Intayon makidamag kadigiti issues ti pagilian apag ti diniskoteran ti kadwan. Topiko para kadigiti umili kan sangkalubungan. Daytoy ti Topiko iti IFM News. Idanon pa ikata kayo nagiti tips kan adal para itinaldaw. Topiko iti IFM News. Manipod iti pagtaltalgan niyo ang radio station dito Ilocos Norte. 99.5 IFM Lawag. Topiko. Idol Lawrence Martinez and Idol Glenn Batuyo. Topiko. Ay, oras tayo mga idol, 5:49 in the morning. Okay, good morning. Happy Chinese New Year. Pailangan ka na kay amin nga sa ngapada. Kaya kita feeling Chinese. Ayan, Yes. kung hey Fachoy. Okay, so amin nga sa ngapada. Ano, DJ, magpapagod natin Idol Glenn nga. anyway, dito origins na DJ no sapay kano nga ng rugi iti Chinese New Year. So itay dating min Chinese New Year ken kilala rin bilang Lunar New Year or lunar. Spring Festival. Kano. So it is more than 3,000 years before kapailang nagsimula ang sinaunang China. So nagbayagaya men. Abay, bayag di, So, ano niya? So dati ko nung it's about the ni Dragon Nian. Nian nagan na DJ sila halimaw kaniso ng So kwentuhan natin. So noong unang panahon daw yung sinaunang China may isang halimaw na ang pangalan ay Nian. Nian. So amo mo yun adabarkada yung Nian nagan na halimaw data. Well, aglang-lang nga, halimaw. So nagiging ubing no ka. Ano mabibig nagiging Facebook no ka nga DJ isla ko. Ang nanay ay ilaw ng tahanan, ang tatay ay halimaw. Okay, forget that. So tuwing every huling gabi ng taon hindi ko umaakyat siya mula sa dagat sa kabundukan para takutin ang mga tao. Sinisira ang pananim, tumatakot ng mga bata at winawasak ang mga bahay. Dahil dito, tuwing papalapit ang bagong taon, nagsisipagtago ang mga tao sa kanilang bahay. Tahimik, takot, naghihintay sila ng matapos ang gabi. Pero isang araw, may isang matandang lalaki na dumating sa baryo. Hindi siya natakot. Sa halip, naglagay siya ng pulang tela sa mga pinto. Nagsindi ng apoy at nagsunog ng kawayan na pumuputok ng malakas. So, pagdating ni Nian, nagulat siya. Takot pala siya sa kulay pula, malalakas na tunog, yung firecrackers and apoy. So, mula noon, hindi na siya bumalik. Hindi na bumalik si Nian. Kaya hanggang ngayon, tuwing Chinese New Year, nakakakita na tayo ng mga pulang dekorasyon, paputok at mga parol. Kaya yung mga lanterns. Hindi lang siya basta celebration, simbolo ito ng pagtaboy sa malas at pagsalubong sa bagong taon at bagong pag-asa. Sa bawat taon may kasamang zodiac animal na nagdadala ng bagong enerhiya. Ganon yung ating Chinese New Year. So ganon talaga. So umaabot pa ng 15 days ang nagtatapos ang lantern, simbolo ng liwanag at bagong simula. So apegamin kanuhan tayong adeto Chinese New Year kataang surot kada Gregorian calendar. Apay kano? At ti Chinese New Year kano kat anya dito yan. Kasi lunar sumusurod na iti hindi bulan. handa nga sumusurod ti Gregorian calendar dito susunod tayo calendar. Kasi nagsisimula ito sa ikalawang bagong buwan na pagkatapos ng winter solstice kano. So February deta no po. Kaya pabago-bago rin yung petsa DJ karaniwan pagitan na January 21 to February 20. Ada ka DJ nga kasi. So DJ mga idol. DJ nga ko. Mostly February no ko tayo. Basta ibalpas talaga winter solstice idol Glenn kasi ano tayo pelang idikwa madlaw yun nabara pa diti panawen mga idol sa lapas siguro 20 rin sa kalamiis hang kasla ka didi kalamiis na idin and we're entering into summer season pero ang pa iti deklarasyon ti pag-asa ang pa iti deklarasyon ni PWH when kita
Kanta ito no bigaten, Quaresman. Well. Diba? Quaresma itong bigaten. Ada tayo ti Lenten season no. Lenten season kada DJ 40 days tayo nga agi-prepare para kada DJ Good Friday agi gana ito no Holy Week. Ay mano manal daw? 40 days. Isong 40 Quaresma. days. 40. Quaresma. Ay, wow, naglaing ko. Oo. 40, Quaresma. Isang araw. It's 40 days. Kinanyot, kinabayag ng tao dito yung lugar. Very, Kodeta, very symbolic T40 kasi napan nag-fasting ni Jesus Christ 40 days. So, di ba? Pati din ang nangangapulos kada ko sa DJ di natem so na di Satanas na panidya no talaga mga kodeta pagbalin ng mga bato ito tinapay ay pagbalin ng mga tinapay ito bato kuna na dati tinapay pagbalin ng mga bato sa bali na yun ko durong Mangkit na dyan nung kanina yun ang payag. Kapag kasi batong sama na. Tinapay, agbaling nga bato. So, agbaling mga pagtim. Ay, wala, Idol Glenn. Dita, Chinese New Year, ag-anada ba? Agi-sagana ba ka nagitay fruits? Nga nagbubugal? Adlambot ka kasi ta actually di kaya nagbubugol nga fruits and ko tayo di kita pinagisagana da naala tayo matlaan ka di kito Chinese di ba di kita prosperity bowls kasi kita nyo ka da pwede kaya di kaya ko adano ka nakadado nga charm dano ko di kaya kasi nga sada ingan ato gani jayan patingtingan da di kita insenso insenso nga tay pagpatay tiya magtiba mo. Maya tata. Bahala ka. Dadya ka dual purpose no ko. Dadya kararag mo mapanjing ato. Siyempre di kami incest no ka dadya asok na kano mapanjing ato. Depende dadya no dapay lamok di iso sa